dan chapter 1 verse 1 nang pasimula ay naroon na ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Ang mga talatang ito ay bumubuo ng pangunahing salita na nagpapakilala sa marami sa mga pangunahing tema na itinuturing ni John, lalo na ang pangunahing tema na si Jesus ay ang Kristo na anak ng Diyos. John chapter 1 verse 12 hanggang verse 14. Subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya ay binigyan niya ng karapatan maging anak ng Diyos. Sila ay naging mga anak ng Diyos hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan o sa kagustuhan o sa kagagawan ng tao, kundi ayon sa kalooban ng Diyos. Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhati ang tunay na Kanya. Bilang kaisa-isang anak ng Ama, Siya ay puspos ng kagandahan loob at ng katotohanan. John chapter 1 verse 18 Kailan may wala pang taong nakakita sa Diyos? Ngunit ang natatanging Diyos na pinakamamahal ng Ama ang nagpakilala sa Ama. John chapter 20 verse 31 Ngunit ang mga nakasulat dito ay isinulat upang ay sumampalataya na si Kristo, ang anak ng Diyos at sa pagsampalatayang iyon ay magkakaroon kayo ng buhay sa pamamagitan niya. Mga kapatid, ilang susing salita ang inulit sa buong Ebanghelyo ni Juan. Liwanag na saksi, kalual, hatian. Mga kapatid, ang lumilitaw dito na natitira sa Ebanghelyo ay bumubuo ng tema ng pangunahing salita kung paano ang walang hanggang salita na si Jesus na Misaya na anak ng Diyos ay naging laman at naglingkod sa mga tao upang ang lahat ng sumampalataya pananampalataya sa kanya ay maligtas bagamat isinulat ni John ang paunang salita na may pinakasimpleng bokabularyo sa New Testament. Ang mga katotohanang pinahiwatig ng paunang salita ay ang pinakamalalim na anim na pangunahing katotohanan tungkol kay Kristo bilang anak ng Diyos. Ang itinatampok sa pangunahing salita Una, ang walang hanggang Kristo. John chapter 1 verse 1 hanggang verse 3. Nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa pasimula ay kasama na ng Diyos ang salita. Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anuman nalikha ng hindi sa pamamagitan niya. Pangalawa, ang nagkatawang tao na Kristo. John chapter 1 verse 4 hanggang verse 5. Nasa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan. Nagliliwanag sa kadiliman ang ilaw at hindi ito nagapi kailanman ng kadiliman. Ikatlo, ang tagapanguna ni Kristo. John chapter 1 verse 6 hanggang verse 8. Sinugo ng Diyos ang isang tao na nagngangalang Juan. Naparito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw at upang ang lahat ay sumampalataya sa pamamagitan niya. Hindi siya ang ilaw subalit na parito siya upang magpatotoo tungkol sa ilaw. Ikaapat, ang hindi nakilalang Kristo. Ito ang tunay na ilaw. Tumating ito sa sanlibutan upang magbigay liwanag sa mga tao. Dumating ang salita sa sanlibutan ngunit hindi siya kinilala ng sanlibutan ito na nilikha sa pamamagitan niya. Pumunta siya sa kanyang bayan ngunit hindi siya tinanggap ng sarili niyang bayan. Ikalima, ang makapangyarihang Kristo. John chapter 1 verse 12-13. Subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa kanya ay binigyan niya ng karapatan na maging mga anak ng Diyos. Sila ay naging mga anak ng Diyos hindi dahil isinilang sila ayon sa kalikasan o sa kagustuhan o sa sa kagawan ng tao kundi ayon sa kalooban ng Diyos. ika -anim ang maluwalhating Kristo. John chapter 1 verse 14 hanggang 18. Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kaluwalhati ang tunay na kanya. Bilang kaisa-isang anak ng ama, siya ay puspos ng kagandahan loob at katotohanan. Nagpatotoo si Juan tungkol sa kanya na isinisigaw. Siya ang tinutukoy ko ng aking sabihin. Ang dumarating na kasunod ko ay higit kaysa sa akin sapagkat siya ay naroon na bago pa man ako ipanganak. Mula sa kapuspusan ng kanyang kaganda loob, tumanggap tayong lahat ng abot-abot na kagandahang loob. Ibinigay ang kasulatan sa pamamagitan ni Moises, ngunit dumating ang kagandahang loob at katotohanan sa pamamagitan ni So Kristo. Kailan may wala pang taong nakakita sa Diyos, ngunit ang natatanging Diyos na pinakamamahal ng Ama ang siyang nagpakilala sa Ama.